Ang lesson natin ngayon ay Ilocano particles at ituturo ko din sa inyo kung paano sila gamitin. Na. Sa Ilocano, en or n. En ay ginagamit pag nagtatapos sa katinig. Halimbawa, pumupunta na, mapanen. Ang N naman ay ginagamit pag nagtatapos sa patinig. Halimbawa, hindi na sila pupunta. Saan dan nga umay? Yata. Sa Ilocano ay sa. Umalis yata sila. Umikat dansa. Dinala yata sa bayan. Impandan sa ijay ili. Ba. Sa Ilocano ay aya. Alam mo ba ang ibig sabihin? Ammom aya ti maipapan na. Mabaho ba ang bagoong? Nabangsit aya ti bugoong? Pala. Sa Ilocano, gayam. May bago ka palang sasakyan. Adda gayam baro alugan mo. Ganyan pala. Kastagayam. Daw. Sa Ilocano, kano. Gusto daw niyang kumain. Kaya't na kano ti mangan. Wala daw silang ulam. Awan kano ti sidaenda. Parang. Sa Ilocano, kasla. Nagsasalita parang Ilocano. Agsasao kasla Ilocano. Parang hugis bilog. Kasla agbubukel. Sana. Sa Ilocano, kuma. Mag-aral sana silang mabuti. Agadal da kuma analaing. Kung mayaman lang sana ako. No baknangak la kuma. Lang. Sa Ilocano, laeng. Ito lang ang gusto ko. Atoy laeng ti kayat ko. Ikaw na lang ang natira. Si kalaengen ti natiddan. Na lang o kaya basta. Sa Ilocano, latta. Pumunta ka na lang. Mapan kalatan. Umalis basta, di nagpaalam. Pimmanaw latta, madi nagpakada. Nga.
Sa Ilocano, man. Buksan mo nga ang bintana. Ilukat mo man ay tawa. Maglinis ka nga ng bahay. Agdalos ka man ti balay. Din. Sa Ilocano, met. Gusto ko din manood ng sine. Kayat kumet ti agbuya ti sine. Siya din daw. Isuna met kano. Kasi. Sa Ilocano, ngamin or gamin. Wala kasing akong alam diyan. Awan ngamin ti ammok dita. Nakalimutan ko kasi. Nalipatak gamin. Kaya. Sa Ilocano, ngata. Nanalo kaya si Juan? Nangabak ngata ni Juan? Nagpitas kaya sila ng gulay? Nagburas da ngata tinateng? Naman. Sa Ilocano, ngay. Ano naman pinanood mo sa sine? Anya ngay nabuyam idjay sine. Ano naman sayo? Anya ngay kanyam. Pa. Sa Ilocano, pay. Ano pang ginagawa mo? Anya pay ar-aramidem. Natutulog pa ang nanay ko. Maturog pa'y ni inang ko. Kahit. Sa Ilocano, uray. Masaya pa rin kahit na natalo kami. Naragsak lata, uray pa'y naabak kami. Kakain ako kahit walang ulam. Manganak, uray awanti si daen.